is your number one SM radio station. Love Radio. Tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper. Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Hiala. Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Ella. Isang OFW, hindi pa kasal, pero may 2 anak na sa aking kinakasama. Nung elementary pa lang ako, ligawin ako sa klase dahil sa maputi ako. Para sa iba, pag sinabing maputi, ay maganda na. Pero hindi naman ganun ang iniisip ko sa sarili ko. Matsatsaga ang mga nanliligaw sa akin. Naaalala ko, yung unang naging boyfriend ko nung college, high school pa lang kami nanliligaw na siya sa akin. Sa kasamaang palad ay hindi rin kami nagtagal. Nang mag-drop siya sa school, pinili na lang niyang maging tambay. Pagkatapos noon, pinagpalit niya ako sa isa ring tambay. Sinubukan ko makipag-date sa iba, pero hirap naman ako ma-fall. Sa unang date, okay naman, attracted naman ako sa guy, pero after that, parang hindi ko na gusto. Ganun palagi ang cycle until my last weeks sa university. Hindi ako matalino, pero masipag naman ako mag-aral. Dahil dyan, pinalad akong mapasama sa mga cum laude ng batch namin. Minsan, nagkaroon ng ceremony para sa mga cum laude. During the rehearsal, napagitnaan ako ng isang grupo na hindi ko naman ka-close. Naglolokohan sila, biruan sa pila, nagtatawanan kaya nakikitawa na rin ako. Sobrang awkward sa pakiramdam because I feel that I didn't belong. But suddenly, there's this guy in front of me na parang naging interesado ako. Tawagin na lang natin siya sa pangalang Al. Pag-uwi ko ng dorm, kinuha ko agad yung yearbook namin para alamin ang details ni Al. Kinuha ko yung mobile number niya at nag-message ako sa kanya. Ewan ko ba, pero wala naman talaga sa personality ko yung tipong akong gagawa ng first move. Pero that time, hindi ko naisip yung pagiging conservative ko. Hi, I'm Ella. I saw your number sa yearbook. Wala lang, nakikiklose lang. Hehe. Text ko kay Al. Hindi. Grabe, nag-text lang malandi agad. Sobra si Tanghenyo. Sa yearbook ka pa kumuha. Sana siya naman si kaibigan man lang. Hello Ella, musta ka? Reply naman ni Al sa akin. Simula noon ay naging textmates na kami ni Al. Then one time, inimbitahan ko siya sa graduation ng best friend ko. Pagkatapos noon, kumain na kami sa labas. Then pagkatapos noon, bigla-bigla na lang nawala na siyang paramdam. Yung kilig ko noon na nagsisimula pa lang, bigla na lang napalitan ng kalungkutan. Pero wala naman ako magagawa, di ba? Kung hindi naman talaga ako gusto ng tao. Tama na siguro yung ginawa kong pagpapapansin sa kanya nung una. After nun, ipinangako ko sa sarili ko na hanggang doon na lang talaga. Pero dahil friends kami ni Al sa Friendster at Facebook, paminsan-minsan nakikita ko yung mga post niya na pilit kong binabaliwala. Pero one time, nakita ko na lang sa wall niya ang mga litrato ng kasal niya. Sobrang lungkot ng moment na yon para sa akin. Apektado talaga ako kahit pareho naman kaming may kanya-kanyang mundo. Once in a while, nagme-message si Al sa akin para mga musta, especially nung nasa abroad na ako. Natataon pa na kapag malungkot ako, dun siya nagpaparamdam sa akin. Minsan sinabi niya sa akin na gusto daw niya akong tawagan at makausap. May itatanong lang daw siyang detalye tungkol sa trabaho ko.
In the end, pumayag naman ako. Pero hindi ko ini-expect na i-video call niya pala ako. When I saw him, para talagang bumalik ang lahat. Yung kilig at saya na naramdaman ko for the last 14 years, naramdaman ko ulit nung tinawagan niya ako. Ay, grabe siya. Ang tagal-tagal na. 14 years na. Natuwa din naman siya nung nakita niya ako sa video. Simula nun, halos araw-araw na kaming nag-uusap kapag nasa trabaho siya. Kapag nasa bahay siya, hindi naman kami pwede mag-usap dahil malalaman ng asawa niya. Bagamat masaya ako sa nangyayari, sadyang hati pa rin ang loob ko tungkol sa amin ni Al. Alam ko na maling ma-inlove muli kay Al at hindi talaga tama na nag-uusap pa kami. Minsan, sinasabi niya sa akin na umuwi na raw ako ng Pilipinas dahil gusto niya daw akong makita. Sobrang nakakatukso yung mga paanyaya niya na hanggang ngayon, nilalabanan ko pa rin. Pili lang ang mga pinagsasabihan ko ng problema kong ito. Nagdesisyon akong ibahagi ngayon sa inyo ang tungkol sa amin ni Al para matuldukan na ang aking pagnanasang matukso pa. Malinaw sa akin na may kanya-kanya na kaming buhay. Kanya-kanyang pamilya na kailangang asikasuhin at pahalagahan. Kaya nararapat na itigil na ang hindi dapat. Panahon na para isara ang aklat na nakaraan para maharap ng tama ang kinabukasan. Perfect! Tama. Napak ka doon! Akala ko kasama sa parada sa Friday eh. Buti naman pala. Tama! I-register ka na sana Oo namin. nga eh. Sayang, may dagdag na tagahawak ng tarpaulin sa parada ng mga tanga. Buti na lang. Correct ka. Ako po si Ella, isang tambalanista at ito ang aking kwento. Pak na pak si Palakpakan. Ella! Woo! You deserve a clap ni Ella. Tama! Correct ka. Bongga ka, Ella. Tama yan. Very good. You made the right decision. Ay, naku, ang tukso talaga, no? Hindi mo masasabi, darating at Isipin mo darating yun. yan eh. Isipin mo yun, natutokso ka na sa abroad ka. Oo. Parang para lang sa isang araw na makasama siya or makakeme or whatever, di ba? Yung bilis ng tibok ng puso mo nung nag-video call siya, hindi mo alam ang gagawin nyo eh. Ano kaya ginawa nyo? Ano kaya yung ginawa nyo na hindi kayo pwede mag-video call pag nandun yung asawa ni Al? Oo. Nakakaloka ka, Yan ang mahirap. Ilang years niya pinigil yung kilig. 14 years pinigil yung kilig. Delikado pag pinakawalan yan. Yan ang sinasabi natin. Pero pak na pak. Pak na pak ka doon, Ate Ella. Love ka na namin. Sana talaga panindigan mo yung sinabi mo na case closed na ito. Saradong libro na ito at wag mo nang bubuksan pa ulit kasi mahirap na baka ma-tempt ka na naman. Please. Panindigan mo yung sinabi mo. Kasi pwede mong sabihin yan eh. Oo. Pero are you true to yourself? Yes. Totoo ba talaga? Kasi kami, hindi ka, pakialam naman namin i-monitor ka. Busy rin kami. Ginagawa kami. Marami kaming ibang gagawin, di ba? So, pwede mag-monitor sa'yo, sarili mo. Di ba? Tama. So, sana, tama si Chuper, di ba? Sana totoo. Yung sinasabi mo nga, hanggang dito na lang. Tama. Kailangan ng tuldukan ng pagnanasa para hindi na ako matukso pa. Yan. Kasi sa sitwasyon mo, dead end na talaga eh. Oo, wala eh. Walang win-win situation dyan. Talo ka talaga. Sobrang talo. At saka may asawa na yun. Ikaw committed ka na rin. Oo. Ano ba yun? May dalawang anak. Oo. May dalawang anak. May kinakasama May ka. kinakasama. Oo, di ba? Ang layo mo. Oo. Wag mo nang pilitin pa. Again, wag mo nang buksan yung librong yan. Sunugin mo na, ibaon mo sa lupa hanggang sa mabulok. Tama. Di ba? Wag mo dadayain sana yung sarili mo pagdating ng araw. Baka mamaya. Di ba hindi pag ka namin mag-video call na naman yan. di ba hindi ka namin ma-monitor kasi again, pakialam naman namin i-monitor ka, di ba? Malaman-laman namin bumigay ka, di ba? Diba? Kasi naudlot alam mo yun? Oo. Pero mas maganda pa rin siguro kung ikaw nag-decide ka na sa sarili mo, kausapin mo si Al na may closure din kayo Oo. dalawa. Titigil na din ni Al. Baka mamaya siya pa Paramdam na paramdam pa din eh. Oh my God, nagbibideo call na naman siya. Nagbibideo call. Di ba? Dapat din tama. Malinaw din kay Al na hindi tama yung ginagawa nyo.
Na or may- hindi ka comfortable. Kasi for all you know, baka si Al gusto lang din ng kaibigan. Ay, hindi rin. Yung- Gusto kaibigan na sa abroad. Oo, Kasi siguro. Iba yung kaibigan sa abroad. Oo, eh. yan. Oo, Mga may, Christmas, mga yan, ganun, birthday mo. lotion. May Folgers coffee. Yan, Yan. mga Nivea. Yan. May mga ganun eh. Irish Spring. Yan. Iba-iba talaga pag may kaibigan abroad. Kasi 'di ba, for Al not to talk to you during the time that he is at home. Aware siya eh. Aware siya na meron kayong kahit papaanong may something. Oo, may something. 'Di ba? Kasi kung hindi naman, 'di ba, kung wala lang naman 'yon, okay lang naman kahit malaman ng asawa niya eh, 'di ba? Makilala mo pa nga asawa mo, Kaibigan di ba? ko sa abroad ay ganyan. Eh hindi. Pero kung palihim, Sa trabaho lang, 'di ba? Nako. Sa CR. Nako, yan. bakit? Ito kung mahina signal, pero kaya to, okay lang. Oh, 'di ba? Wala na. Alam na this. So it has to be clear to you. Oo. Malinaw na malinaw sa'yo na gusto mo na talagang putulin ang lahat, and it has to be clear to Al. Tama. Yan. Panindigan ang desisyong yan. At kung ikaw naman ay nandyan ka rin sa sitwasyon na katulad ni Ella, natutukso ka. Kailan mo puputulin yan? Diba? Wag mo nang simulan kasi baka mamaya kapag sinimulan mo, alam mo yung mahirap Oo. na kapag parang halimbawa cake, natikman mo. Nasarapan ka. Ang sarap eh. Siyempre, hindi ka Tas kontento ng isang tikim oo, lang. Andyan lang. Gusto mo yung isang layer agad. Oo. Diba? Eto mabaka. Diba? May hirapan ka na ngayon. Mahirapan ka ng ano, kasi ibalik. sinimulan mo na eh. Tama. Wala, total, nandito, mataba na ako. Tutuloy Oo, ko na. correct. Ano nangyayari? Oo, totoo. Diba Tingnan mo, isang kaya- layer pa nga, bahala na. Oo, isang diba? layer pa lang kay kakainin ko. Sabi mo, next year na lang ako mag-diet. Oo. Pagdating next year. Wala na naman. Kasi nga, nabaon ka na. Kasi Tama. so, bago ka pa man dumating dun sa sitwasyon na yan, na natukso ka, di ba, itigil mo na. Yan. Promise, wala talagang magandang maidudulot ito. Sipin Correct. mo na lang kung meron kang anak who adores you. Maayos ang takbo ng pamilya mo. Correct. Yung kinakasama mo o yung asawa mo na mahal ka at grabe yung tiwala sa'yo. Talagang binubuhos yung Oo. buong atensyon sa'yo. Tapos lulukuhin mo lang. Sisirain Diba? mo lang nang Tapos- dahil sa ilang minutong kaligayahan. Yung kawawa dyan, pag na-booking kayo lahat, may ginawa kayo, dalawang pamilya yung masasaktan. Tama. Tsaka alam mo yung future ng mga bata, yung may kasi it could be two things eh. Pwedeng ang isang bata na galing sa isang broken family, pwedeng magkaroon ng broken family din kasi yun yung kanyang yun yung kanyang kinalakihan, or aayusin niya kasi alam niya yung feeling na merong broken family. So aayusin niya, hindi siya magkakaroon, 'di ba? Sasabihin niya sa sarili niya, hindi ako magkakaroon ng ng broken family. Paano kung hindi? Tama. Paano hindi siya ganun mag-isip? Oo. Hindi maging ganun yung pagkakaintindi niya sa nangyayari sa buhay niya at gayahin ka. Tama. Bumuo din ng isang pamilyang sira, 'di ba? Huwag po nating i-normalize yung pangangabit. Kasi parang feeling ko, ang dami na nagno-normalize ng pangangabit. Hindi po siya normal. Huwag kang gagawa ng problema. Again, kung maayos kang umuwi ng bahay palagi kasi 'di ba nandiyan ang mga anak mo, sinasalubong ka, yung asawa mo, pinagluluto ka sa bahay, tapos sisirain mo dahil sa kabit mo sa opisina. Huwag mo nang itutuloy pa yan, kabisyo. Alam ko, lagi nakatong yung kabit mo sa opisina. Oo, 'di ba yung flip ng batok? Oo. Yan, pinapakita yung batok. Correct. Ganon. Nakakatukso din naman kasi talaga. Pero kasi kaya nga tukso bad Tapos yun. tutuwad sa harap mo. Yeah, Tapos diba? pag kinakausap kayo, laging nakatagilid yung Oo. parang gusto Pinapakita yung- magpapakagat Oo. ng leeg. May mga babae ganyan ba? Kasi, Kasi naman Sabay na tayo mag-lunch mamaya. Sabay na tayong umuwi mamaya. Ba't ka mang ganyan magsalita? Ay, nako. May singaw ka ba? Mga tukso. Mga tinutubuan ng singaw pag nai-inlove. Hindi yan makakatulong. Kaya sa unang beses pala na may nagparamdam na, yung nagte-text na, iputulin mo na agad. Tama. Doon pa lang dun sa point na meron na nag-text at nagpaparamdam sa'yo. Makakapag-decide ka na kaagad kung kung Doon ayaw pa mo lang. o gusto mo. Or, Pero sana wag na, 'di ba? Sana hindi mo gustuhin pa.
Tsaka wag yung idadahilan na at sa text lang naman to, hindi naman kami personally nakikita. Oy, hindi Pero cheating pa rin din Cheating yan. yun. Doon nag-uumpisa yun. Doon kasi nag-umpisa yun eh. 'Di ba? Nagkaanuhan sa text. Sa text pa lang. Hindi kasi you'll want more eh. Kapag ka yung mga text na mas lumalim na yung mga tipong. Basta alam Step nyo na by yun. step yan Oo. eh. 'Di ba? Text. Pag Tapos- manggigigil ka, lalo na Oo. pag nagkita kayo, baka Nako. bumaon yung kuko. Yan. Baka. Tapos before you know it, 'di ba? Nakabaon na. Oh. Ibig Ang sabihin, kuko. ang kuko. Hindi, ano ba? Di ba? Basta Nakabaon na sa naibaon problema. Na. Oo. Ah. Nakabaon na sa problema. Mahirap nang hugutin yun. Mahirap Pag ganon. na. Kasi nandun na yun. Hugutin mo pa ba? Di ba? Nabaon ka na sa problema. Okay. Baka manganak pa Oh, yung tingnan mo problema. yan. Oo, yan. So, itigil na natin ito. Ngayon pa lang, ha? Kung sa text pa lang may lumalandi na sa'yo at meron kang asawa o meron siyang asawa, itigil mo na yan agad-agad. Yan. Huwag magpapadala sa tukso, kabisyo ha. Tama, isang malaking check ng pink na ballpen. O siya mga kabisyo, sana po'y bonggang-bongga ang inyong araw today. Huwag kang mag-alala Manon Chuper kung di pa natatawag ang iyong pangalan. Araw-araw, nagbabanggit po kami ng mga pangalan na maswerteng Chuper na mananalo ng libreng Boundary! Sa lahat ng programa ng yun. Love Radio, Monday to Friday. Kaya mamaya sa programa ng Tambala na antabayanan nyo, sa ilang saglit pa dahil magbabanggit kami ng maswerteng super malay mo, ikaw na ang babanggitin namin. Tama! Kaya abangan! O siya mga kabisyo, enjoy the rest of your Wednesday. Muli ako po si Nicole Liala. At ako naman, si Cambio King Chris Chuper. Nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yon! Ang programang walang 90.7 Love Radio. Love lang. Always your number one. SM Radio Station.